o kubrador bago tumaya. Una, ang Cabo at Kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at may bibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Quad City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig. Good morning lang ulad balang sinansakay. Wadjala sa programan may paruntal na sa impormasyon na balita. Yan nagagawad na kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Ana siyempre sa raya putaputag tan matuan lik na ay balay. Back to normal, 7:30 hanggang alas 8:30 na kabusan. Kaya na programa tayo.
Petsa 9 bulan na Marso. Abril 2026. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal Kalop Kantabay Balet Amigo RJ Bera Jimenez at your service always. Ay, antularay ay balbalita tatang tanagagi. Good news. Ceasefire. Bad news. Engineer Nixon. Palapag na Secretary Garin. Sharon Garin. Agni nababa suppression tampol na produktong petrolyo. Paano abuton to ni so 200 pesos per liter na gasolinan crudo. Tulaya. It's a bad news. Good news. Happy Raya tricycle drivers. Yakawat la nasatay 5,000 pesos. Ya ayuda para may pangkrudo. Yada syudad na dagupan. Kailay likod da. Na siyempre sasalamat ira da saya satan niya ayuda. Namaglay na national government tanad kinan Mayor Belen Fernandez. Good news. Taraya Balon Senior Citizen di tanad San Fabian. Tana di tanad sa Balay na San Jacinto. Kawatira na ayuda 3,000 pesos. Nung labat walay Congressman nyo mampapalo up na sarata ni Ran benepisyo para si kayo. Detalye naguguno yan. Arom ni Ran impormasyon na balita. Viral may impose ng Mayor Dong Kalugay na Balay Naswal Pangasinan. Picture da di former Governor Congressman Amado Totan Espino Jr. Congressman Art Celeste na nasikato ng Mayor Dong Kalugay. Pero ang gapoy tungtungan panpolitikal sa natatang tanagagik. Arom nira na impormasyon na balita katibukulan na saya na programa tayo. Programa na lik na ay balay walay gabayuran ni pasabiran na balita impormasyon. Daragyutan niya i-text. Panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Public service announcement. Yada sa Facebook page tayo. Siyempre, DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, tandyada YouTube. Live na live tayo dyan at atong tanagagik. Manli katak, Engineer Nixon. Dalapod wala so ceasefire, tigil putukan muna. Sa pagitan ng
Israel, Amerika laban sa Iran. Nanunutan niyang iterlamat na ultimatum si President Donald Trump na Amerika. Raya vital and solution, tulay, iratay pagawaan na raya oil, tatang tanagagik. Amen. Total demolition wanan President Donald Trump. Tanan na karuman alas 8 na kabasan na bansan Pilipinas 12 midnight dimana da sa Yabitlan na pasan bumbaan tulah kuno. Pero biglang nagkasis fire yan. Tigil putukan. Ayon sa ating nakuhang impormasyon, parang imposible yung mga ilalatag na gustong mangyari ng Iran. Dahil yung mga nakasad doon yung ayon yung mga ayaw ng bansang Amerika. Aabangan natin na sana magkasundo sila isa na dyan na gustong mangyari ng Iran yung huwag silang pakialaman. Alisin ang mga base militar ng Amerika sa gitnang silangan. Gusto ba ng Amerika yan? Engineer Nixon, iyon yung dahilan. Kung bakit nila giniera yung bansang Iran. Pero mong labat-lata nagka-ceasefire Dahil nakita ko yung picture na talagang nihanda ng bansang Iran yung kanilang mga kababayan dyan na sila yung sasangga. Tatalaga sila doon, mantipon-tipon nila dahil sa ramay lugar imbaga ng Donald Trump. Bumbaan to niya. Siyempre, wata nira ito to. Insan to bumbaan. Anto reaksyon na intiron mundo Ibusulunday Amerika. Ngayon yung inihanda na gagawin ng bansang Iran. Paglalagay ng kanilang mismong mga kababayan, yan, mga tao. Yung human chains at ating tanagagi. Hindi chains, RJ, chain. Tawanan ka ng kumpare mong manginginom. Human chain at ating tanagagik, yun po yung panangga. Doon sa mga pwedeng pag-atake ng bansang Amerika sa inilatag ni o sa kondisyon o kaya ultimatum ni President Donald Trump. Buti na lang at hindi natuloy at nagkaroon ng ceasefire. Arinawa na wag nang mangkukulkol, magkasundo na. Wag nyo nang sutilin ng Amerika na sabi nyo talo na. Yung mga nagre-react nag-uusap na nga. Sabi nyo pa na parang ang natatalo yung bansang Amerika. Wag na kayong sutil. Dahil ang pagkasutil kung minsan mapapahamak ka dyan, di ba, Engineer Nixon? Sino man ang nananalo, sino man ang natatalo, ang importante matapos na yung gyera na yan. Dahil ramdam na sa buong mundo. Lalo na sa Pilipinas, yung pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, mantakin mo. 150 yung diesel. 100 plus yung unleaded saka premium. Pero may isang gasolinahan, nagbaba ng presyo. Yung isang gasolinahan, siya yung pinakamababa, branded pa, sikat pa. Ang daming nagpapagasolina. Pero ngayon yung isang gasolinahan, Engineer Nixon, nakala ko darating yung gasolina mo. Siya yung pinakamababa ngayon.
Kung sa iba 100 plus siya, 93. Oh, di ba? Ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo ayon kay Secretary Sharon Garin, hindi pa mararamdaman na agad yung bababa. Ano po? At may sinabi pa na makabutin pa ng 200 pesos per liter ng yung diesel. Ano ba yun? Kailangan daw pag-aralan ng gobyerno kung paano matapyasan at matulungan tayo ukol po dyan. Dahil hindi lang po mga transport sector ang nakakaramdam. Ramdam din ng mga mananakay. Yan. Tumaas yung pamasahe. Ngayon naman natalusan tayo, tatang tanagagig, mantakin mo 150 yung diesel, 1 litro, isang bote ng soft drinks sa 1 liter, ganun lang po yun. 150. Saan ka? Paano sila babawi? Sa mga mananakay. Yung mananakay naman, hindi tumaas yung sweldo. Ano ba yan? Yung 1,000 peso ngayon, wala na. Wala nang halaga. Ibig sabihin, singalasan lasos pesos. Subalyo to. Oh. Sige nga. Bakit? Kikita yung driver, bibili naman ng mahal na mga produkto. Ano yan? Parehas lang, ano po? Kaya kailangan talaga yung pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo para naman po bumaba yung mga basic commodities. Ano ho? Ay nako. Pero good news naman at nakarating na sa probinsya yung ayuda para sa mga tricycle drivers natin dito sa lungsod ng Dagupan. Nagpapasalamat sila kay Mayor Belen Fernandez dahil sa ayuda na yan. Alam naman natin na hindi pera ni Mayor Belen yan, hindi naman pundo ng lungsod ng Dagupan yan. Galing yan sa national government. Ano ho? Na bigay para sa ayuda sa mga nasa transport sector at inuna nga itong mga tricycle drivers po natin. Pagamat galing yan sa national government, yung pundo na yan at hindi galing sa bulsa at hindi galing sa kaban ng syudad ng lungsod ng Dagupan, nagpapasalamat sila. Nagpapasalamat din sila kay Mayor Belen Fernandez. Wayakin bakit? Dahil siyempre nasikaso po yung mga dokumento. Agad itong nasikaso at nai-prepare para po sa yung mabilisan at ma-plus ya pakawat nasaray ayuda nasaray tricycle driver yada sa syudad na Dagupan. Kaya baka mamaya sasabihin, ba't kayo nagpapasalamat kay Mayor Belen? Hindi naman niya yan pera. Pero yung ginawa nilang pagpa-follow up at pagbibigay ng listahan para po kayo makatanggap, iyon yung kanilang pinagsasalamat. Dahil daw sa anli serbisyo ni Mayor Belen Fernandez, lahat ng sektor kanyang inaasikaso dito sa lungsod ng Dagupan.
Good morning sa mga nakikinig dyan sa Malimgas Public Market. Mabuhay po kayo. Ito po yung palagi kong sinasabi na lumalaban ng patas. Mga negosyante po natin, mga nagtitinda po dyan na kay agang gumigising para sila ay magtinda at maghanap buhay. Lamay Kwandalante, Engineer Nixon, aruman mo'y kuli seet tan sistema. Ano makausil ka dasay nagwagaw ya pangkaukulan. Mga mabuhay po kayo, mga nagtitinda dyan sa Malimgas Public Market. Good morning. Lakas ang radyo natin dyan, Engineer Nixon. At dyan sa tindahan publiko na balay na Linggiyan, yan. May isang pwesto dyan, lakas ng kanyang radyo. At sa lahat na ng mga sumusubaybay sa programang Likna ay Balay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang
Ang Araw ng Kagitingan ay isang paggunita ng mga Pilipinong sundalo. Sila ay nakipaglaban at nagbuwis ng buhay para sa bayan noong April 9, 1942. Ang kanilang sakripisyo para ipagtanggol ang ating bayan laban sa mga mananakop ay nagbigay daan sa tinatamasan nating kalayaan ngayon. Salute to our Filipino soldiers. Isang pagbati mula sa inyong paboritong radio station sa Pangasinan, KWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Siyempre, kalapan tabay na amigo yung RJ Jimenez at your service always. Na siyempre, jada Speto Technical Engineer Nixon Dakal. Araw ng kagitingan, tatang tanagagik. Mga magigiting nating mga sundalo, mga bayani, yan, na nagwis ng buhay para sa ating kalayaan. Mong nasama na Engineer Nixon ta liwan na masyadong na delikado. Panoon ni na Andres Bonifacio. Para di Dr. Jose Rizal, mga katipunero. Ang armas lang noon, yung ano yun, yung rifle. Yung ipuputok mo, tapos lalagyan mo uli ng bala, ano ha? Laban sa mga mapanakop at sumakop sa ating bansang Pilipinas. Unang sumakop po sa atin ay yung pong Kastila. 300 years, kuha mo pa. Para sa ating kasaysayan, ano ho? Pero ang talagang lumaban sa mga Kastila noon, 2 tao yung talagang naghayag ng damdamin ng mga Pilipino. Ito pong si Dr. Jose Rizal at si Andres Bonifacio, tatang tanagagik. Si Dr. Jose Rizal sa pamamagitan ng kanyang pagsusulat na doon kanyang inilahad ang pagmamalupit ng mga Kastila sa mga Pilipino. Naggalab yung damdamin ng mga Pilipino at that time, pero wala silang parang leader na talagang mag-aalsa para makibaka at ipaglaban ang ating kalayaan. Ito yung mga magigiting na mga bayani natin. Kaya nung tumindig itong si Andres Bonifacio, puno na ng galit yung mga Pilipino at that time dahil sa mga inilahad ni Dr. Jose Rizal at pagpatay kay Dr. Jose Rizal. And that is history, at nakamit natin ang ating kalayaan, tinablimiran dumarungal.
Nakalpas tayo sa pananakop ng Kastila. Pero after ng Kastila, tayo sinakop naman ng bansang Amerika. Yan. At dyan, yung ating mga magigiting na mga bayani, lumaban ang ating mga general at that time, mga sundalo, si Juan Luna. Ang napanood ninyo yung kanyang kasaysayan at pelikula, Juan Luna. After ng Amerikano, ang makop naman sa atin sa loob ng 3 taon ay ang mga Hapon. Yan yung Engineer Nixon, World War II. Kasama na natin pero ang Amerika at that time. Hanggang sa maibalik yung ating magmamay-ari sa ating minamahal na bansang Pilipinas. So ngayon, araw ng kagitingan, mga magigiting nating mga bayani. Good morning sa mga kababayan natin dyan sa Pusurubyo. Yan po sa bayan ng Manawag at dyan po sa bayan ng San Jacinto. Good morning. Barangay Baritaw, yan. Sa barangay Anulid dito sa may Mangaldan, Pangasinan. Good morning. Speaking of 4th District ng Pangasinan, happy po yung mga bagong seniors dahil sa natanggap nilang ayuda na tig 3,000 pesos dyan sa may bayan ng Sampabian, Pangasinan. Mga 600 na bagong seniors ang nakatanggap ng 3,000 pesos. Ganon din dyan sa may bayan ng San Jacinto na mga bagong seniors na mga 100 sila siguro na nakatanggap din ng 3,000 pesos na tulong pinansyal para sa ganon meron silang magagamit, gagastahin dahil seniors ng mga yan, baka may mga maintenance. At ito naman ay dahil sa pagmamahal sa inyo ni Congresswoman Manay Gina de Venecia. A big smiles, a big help. Yan. Para sa ating mga seniors dyan po sa may bayan ng Sampabian at dyan sa bayan ng San Jacinto at sigurado sa mga ibang bayan pa ng sakop ng 4th District may mga ganyang tulong, big smiles, a big help para sa ating mga bagong seniors. Yun po yung pagmamahal sa inyo ni Congresswoman Manay Gina de Venecia. Dahil sa walang tigil, yan, na pagpa-follow up sa mga concerned agencies para makatanggap kayo ng ganyang mga ayuda. Dahil ang ibinigay sa mga seniors ay galing sa DSWD, yung tinatawag na AX,
Pero nga po, dahil sa pagtutok at pagpa-follow up ni Congresswoman Manay Gina De Venecia, kaya yan po, natanggap nyo na. Dahil ang Congresswoman naman ninyo dyan sa 4th District, walang ibang iniisip kundi ang para sa kapakanan ng iba't ibang sektor sa kanyang nasasakupan. At ito nga, ang sektor naman ng mga seniors, mga bagong seniors, na edad 60 hanggang 63, kaya nga tinawag na bagong seniors. Ano po ang nakatanggap ng pagmamahal na yan na 3,000 pesos dahil po sa walang tigil na paghahanap ng pwedeng makatulong sa inyo, mga pondo na tinatrabaho ni Congresswoman Manay De Venecia. So mabuhay po kayo, mga lola't lola, bagong lolo't lola ng 4th District ng lalawigang Pangasinan. Ito, may nagbigay ng kanyang reaksyon doon sa nabanggit natin na pagtigil putukan itong ceasefire at yung posible na hindi pa rin pagbaba ng presyo ng gasolina. Sabi niya dito, good morning Sir RJ, ang presyo gas nung umpisa ng gira taas agad kahit di pa sila kuha bago supply. Ngayon na may ceasefire, dapat bawi sila, babaan nila agad. Quantum much? Nasa Kuya Dasaray viewers tayo. Morning, Roldan. Yun nga yun yung alam mo Roldan, ito yung kapusapan ngayon na baka manatili na daw sa ganyang presyo. Ay hindi po pwede, dahil alam naman natin yung dahilan kung bakit tumaas, di ba? Dahil nga naipit yung ating supply, hindi sila makabiyay, hindi sila makabili ng crude oil. Tumaas ang per barrel ng crude oil. At syempre yung sinasabi mo na baka hindi o yung ibaba kaagad. Di ba sabi nga ni Secretary Agarin ng DOJ, hindi ganun kadali. Dahil syempre sabi niya magre-recover pa yung mga agay-gay infrastructure. Dami pa silang aayusin. Kaya hindi rin ganun kadali na ibagsak kagad o ibalik sa dati yung presyo. Pero may punto naman itong si Roldan, ano po, Engineer Nexon, may punto naman. Kasi sabi niya, yung unang sinabi mo dito, nung una daw na nagtaas ng o kaya may gera, nung nag-upisa yung gera, kahit na yung dati pa na imbak nilang gasolina, in-adjust agad nila ng malaki. So siguro ang ibig sabihin ni Roldan kung kaya nilang itaas kaagad na hindi pa naman nila binili yung bagong stock, hindi pa mahal yung kanilang pagkakabili, di bawi lang, parang quits lang. Pero gagawin ba yan ng mga negosyante, Roldan, sa palagay mo? Ay nako, ayun po naman yung liknaan ni Roldan. Tagasang ka? Ito naman sabi niya, pahiwatig na ba na magsasama ang
mga dating magkakalaban sa politika, Boss RJ. Ito siguro yung na-post na nagbabiral, ano ha, ni picture ni Gubama, Congressman Celeste at ni Mayor Dong Kalugay ng Sual, Pangasinan. May post naman yung Facebook page ni Gubama, ano ha, pumasyal lang naman. Si Congressman Celeste, pinasyalan si Gubama. Kayo dami nang naglalaro ata sa inyong isipan, pero walang halong politiko o politika yung pag-uusap daw. Kung ano man ang inyong liknahan, iniisip, siyempre karapatan ninyo yan. Kaya abangan natin. Pero for now, dati namang magkakasama yan, di ba? Malinaw naman doon sa caption. Unang nag-push yan kasi si Mayor Dong Kalugay. Nagagalak siya at muli niyang nakasama yung dating magkakasama. O, yun lang naman yun. Okay, sabi naman dito, ano to, sinasabi mo? May pinatay na dating pulis dito sa Lingayen, Boss RJ, sabi niya. Ito yung ano, parang narinig ko to, follow up nga natin sa Lingayen Police Station mamaya, ano pag may time pa tayo. Yung pagbaril, dating pulis ito Kaya sir, ano na yung first name nito, nalimutan ko na. Apelyido niya Fernandez diyan sa may Tumbar, Lingayen, Pangasinan. Mamaya ha, ma-follow up natin sa police, PNP Lingayen. Nalimutan ko yung first name ni yung biktima. Okay, mamaya pa-follow up natin. So naman, buti pa sa Binmaloy may pista sa atin kinansil. Ay nako, kanya-kanyang pananaw yan ng mga nakaupong mga mayor, ano may hiling kasi ang national government na mag-cost cutting yan. Kung sinasabi mo dito na buti pa sa Binmaloy mayroon, niregulate lang naman sa Binmaloy, hindi totally inalis yan. Sa Ambang Bayan, yung sinasabi mo Agik, totally inalis, kaya hindi pinapayagan yung celebration ng mga piyesta-piyesta sa barangay. Baka nagtitipid yung mayor nyo dyan. Kasi syempre alam naman natin na pagka piyesta solicitation, kalimitan sinasagot nga ni Mayor yung mga orkestra. Saang bayan to? Sige. Good morning sa mga nakikinig dyan sa may Labrador, Pangasinan. At dyan sa Sual, Pangasinan, dyan po sa may Barangay Cabalitian Island. Yan, yung ating pamangkin na nag-asikaso ng mga fish cage. Ilan yung mga fish cage na kanyang inaasikaso, yung nagpapakain ng bangus. Ang lusog ng mga bangus dyan. Namimiss ko na Engineer Nixon yung isang kaibigan natin dyan na pagka pinasyalan mo bibigyan ka ng mga 20 peraso na bangus. Ewan ko nga ba, tagal-tagal na hindi nag-iimbita yung kaibigan natin dyan. Sana naman makaisip na mag-imbita yan. Okay, ito naman na binabati ko po Idol RJ ang aking pinsan na si Lorna na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Yan.
Yan po dito po sa may bayan po ng Binmaloy. Yan, dami nating takabakinig dyan sa Binmaloy, Pangasinan. Mamaya talaran na nyo, may programa na PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Alas 8:30 po yan hanggang alas 9. Susunod po yan sa ating palatuntunang Likna ay Baloy. Happy birthday Lorna ng Binmaloy, Pangasinan. Kay Madam Ima Alipio, yan, good morning. Yan sa Barangay Basing. Ito pa, may mga liknaan pa dito, mga reaksyon. Ito, buti na lang nataon bakasyon, kung hindi ayagi agkula nagugoy ang gatel ko, pati aman kwanta. Si kamot. Siguro dyan bili na sa saliwan. Yan na unoy ray kabaloyan. Oo nga naman, di ba? Buti na lang daw at nataon sa bakasyon. Siyempre, pagka hindi bakasyon, lalong pahirap. Igara kasi kiruwan niya balunoy, nasaray anak ano si kara at manlulugan sige pa. No, dati sa Termon Balunda, San Lasos, paano araw may 50, 150, yan. Tricycle pa nga lang 30 pesos na. O sa bus, pag aircon, 40 pesos. Pag estudyante, 35 pesos. Pag hindi aircon, 35 pesos. Pag estudyante, senior, 30 pesos. Back and forth pa, di kulang yung 100, kakainin pa niya. Tapos sumasahod ka ng 500 pesos. Ano pang kakainin mo dyan? Isa-isang anak lang yun na nag-aaral. Paano kung 2? 3 sila. Ayaging Engineer Nixon. Gibalit walay purmisa mat ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Pati saray low income earner at yarin na indan iran na ayuda mo. Napiano dyan at babalansi inda kasi. Indan mo ray transport sector na ayuda, indan mo mat. Iray low income earner ta si karatan so kaslakan. Ay mangusar na saratay pampubliko iran luluganan. Si karayong luluganditan. Sige. Belated happy birthday kay Dabi. Yan. Dave, belated happy birthday. Kahapon happy enjoy. Yan. Kaya Aaron kahapon. Sa iba pang balita, dito sa ating palatuntunang Likna ay Baloy. Ito pong pag-monitor ng ating mga kapulisan patungkol dito sa illegal na pagpapataya ng STL o kaya Small Town Lottery dahil yung mga nagpapataya daw mayroon na ring mga ginagamit na tsaleko. Pero madali daw na alamin kung ano yung legal at illegal kahit sila ay nakasuot ng tsaleko. At paggamit din ng opisyal na papel na ginagamit ng Grand 88 Gaming Corporation. Dahil doon pa lang makikita mo yung legit at yung illegal na pagpapataya dahil sa tsaleko pa lang daw iba yung kulay na ginagamit ng mga nagpapataya ng illegal. So mayroon na rin silang tsaleko pero iba yung kulay, pati yung papel na ginagamit may pagkakaiba doon sa original na ginagamit na papel ng Grand 88 Gaming Corporation. At ayon sa pamunuan ng PCSO,
kanilang sinulatan na itong mga local chief executive, mga chief of police patungkol sa panghuhuli doon sa mga illegal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya sabi nga ng isang mananaya nalilito na daw dahil akala niya totoo yung kanyang tinayahan at sigurado nasa legal yun dahil nakachaleko. Yun pala may chaleko na rin na ginagamit itong mga nagbubukis dito sa Pangasinan. No ba yan? Pero kung iba yung kulay, di madali silang i-identify. Ano ha? Dapat lang siguro dito makipag-ugnayan ng mga otoridad natin sa PCSO para malaman kung ano yung original na papel at kulay ng chaleko ng Grand 88. Doon pa lang malalaman na nila na yung mga nagpapatayang may chaleko mga illegal yan, mga bukis dahil hindi allowed ng PCSO yung kanilang ginagamit, kulay ng kanilang ginagamit na chaleko. Di lalong napadali yung trabaho ng mga pulis para hulihin yung mga nag-illegal na nagpapataya ng STL kung sila ay makikipag-ugnayan sa PCSO yan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunang Liknay Balay. Nagbabalik po ako kasama si partner Leon Elorde Castro sa susunod na programang PAM. Masantos sa maabig yakabosan. Udsi kayo. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong